Hi guys! So, kudos to the seller because tinodo bubble wrap niya talaga. Yay! Hey guys! So, I'm so excited. Dumating yung mga in-order ko today. Sanitize ko na ito lahat. Okay, so I bought an RGB headphone stand. Basta ganun. And it's from Fantech, so yeah. Okay, so ito yung susunod natin. Oh. Plastic. Parang staple. Rip. Well, the damage has been done. Woo! Yay! I bought myself a cooling pad. Ngayon, ang gamit kong like parang stand ng laptop ko is books. Like, dito sa dalawa. When I'm like gaming and stuff, nainit siya. So, hindi siya nakaangat, naka-elevate. Kaya. So, I use 2 books here. So, I finally nakabili na rin ako ng cooling pad. Ito yung pinaka-reason kung bakit ako bumili nung iba. Ito talaga yung pinaka-reason. Okay, I bought myself a mechanical keyboard. It's the VWKV one. May ano lang siya, but I think it doesn't really matter. Yay! I got 4 deliveries today. Like that. Medyo piot. Got a mobile phone stents. So, ganyan siya. Cute! I got myself a USB hub. So I got myself some Fantech speakers with RGB. So yeah, Fantech baka naman. So by the way, nasanitize ko lahat. Hindi ko alam niyo na kung ano to. Okay, so medyo parang, I don't know, like bent. So I got myself a Erasure freaking ang tawag dito? RGB mousepad. So yeah, it's like that. Hey guys, box ko na silang lahat. Kasi syempre, kaya ko tingnan, what if may damage? What if it's not working? Ganyan, ganun. So ayun. Pero as of ano naman, check ko naman, wala naman. Gumagana silang lahat. Ganyan. Yeah, so let's start. Okay, unahin ko na lang to kasi ito yung parang pinaka-ano na lang, basic siguro. So, ito nga, mobile phone stents. I don't know bakit stents, pero so, ano lang siya, stand siya ng cellphone. Ayan. So, pwede siyang habaan. So, 35-degree angle lang yung kaya niya. Ganyan. So, pwede mo ilagay yung cellphone mo dyan. iPad kahit ano. Pwede naman, and it's adjustable. So, ayun. All the links of the items will be in the description box below para kung gusto niyo rin bumili. Kasi, I guarantee you, itong mga binili ko, like, super, like, ito na yung pinakamura na nakahanap ko. So, kung may mahanap pa kayo, then good for you. Pero ito na yung pinakamura na nahanap ko. So, yeah. Hey! So, ito natin to. It's just a USB hub. Ayan siya. Oo nga pala. 55 pesos. Ito, 55 pesos. Ito, this is 45 ata. Yeah, 45. I'm not sure though. So, USB hub. So, 4 siya. So, ito, i-connect mo lang ito sa laptop. And, pwede mo na yung, ito, i-connect. Kung ano mong i-connect mo. Ganon. So, yeah. Mura na siya. May mga nakalap ako like 60 pesos or like 65, 70. Ito, 45. So, it's a stand for your headphones. It's RGB. And yeah. So, yun. This was like 700 pesos. Okay. Actually, more na to. Kasi may nakita ko mga 750 plus. Ito, 700 lang. And it's really from Fantech. So, ayun. There's a manual. It has a base. Where, ayan. Ayan yung USB niya. Tapos, ito yung pinaka, like, stand. Na ano, parang so, parang i-twist mo lang siya dito. Pag ganyan, you're gonna twist it like
Ayan, pag nag-click, ayun. Ganyan siya. Yay! And madami din siyang options. May button. Yan yung mga options niya. Ito patay, tapos bukas ulit. So yeah. Speakers. It's not Bluetooth though. It's for lang, for laptop, ganon. For your phone, pwede din. Ganyan siya inside. So I got this for 400 pesos. Okay, so may nakita ko mga 500. So ito, mura na to. So if you wanna buy, mura na to, 400 pesos lang. So ito yung parang switch. Gusto nyo may RGB o wala. So pag inon nyo, ganyan yung RGB niya. And maganda naman to, like, kung magpapatugtog ka ganyan, hindi naman sabog. Ganyan siya. Hindi ko naman mapakita sa inyo kung paano. Baka makapirate ako kung may papatugtog ako and stuff, ganyan. So, ayan. Tapos, eto. Isasaksak nyo lang ko sa inyo sa laptop, or sa phone nyo, or sa kahit saan. Ayun. Ganyan siya. Eto, in-next na natin to. This is a RGB mousepad. So, ayun. Mura na din to sa mga nahanap ko. This is only 300 pesos. And ito yung large na size. Like, 300 pesos. Like, what? Like, madami ako nahanap din na mas mahal, which like 300 plus. Ito, 300 to be exact. Like, 300 lang siya. So, sasaksak niya lang dito. Meron kasing ano dyan. Ganun. And then, syempre, we need our power bank. Ayan. And ganyan siya, guys. Oh my god. Tada! Ganyan siya. Hindi siya masyado kita. Ay, ganyan siya. Ayan. Madami siyang options for lights. Like that. Long press, mag-off siya. Ganyan. Okay. 300 pesos lang. So, mara na. Ito yung unang-unang na-receive ko. This is from Fantech as well. And this only costs like 1,450. Ayun, 1,450. Most of these na exact headphones will cost 1,500 plus. So, ito, mura na. And it's just the same item. Kasama niya yung microphone niya. So, isasaksak niya lang na ganyan. And, ganyan siya. Tada! Okay, so USB din siya. So, ayan. Ganyan siya, oh. Gusto niya may lights, ganyan siya. And may noise cancelling din to. Ito pag nagalaw, ito steady lang. Ito pag sumipatayin. So, yeah. Sure. Ganito siya eh. When you're gaming, ganyan. Noise cancelling, so your voice is the only one to be heard. So, ganyan. Yeah, it's cool. So, eto, next natin, it's yung cooling pad ko. Yay! So, ayun. Buksan natin siya. So, it has styro. So, ito, dapat aanin nyo lang. Ganyan. Tapos, meron siya nitong parang alam mo kung saan mo siya gusto ilagay. Like, kung pag ganyan, ganyan. So, mas mataas, ganyan. Ganon. Pero kung mostly like pangalawa lang para ganyan. And it also has this parang anti-slip para pag lalagay mo yung laptop mo, hindi siya mahuhulog pababa. Para pag ganyan lang siya, dyan lang siya. And ayun. So, ito na yung test natin. May dalawa siyang USB port sa likod. So, for this, ito para sa cooling pad. Tapos yung isa, it's for your laptop. Pero syempre, tinas lang natin siya dito sa power bank. So, yeah. Ganito siya. May RGB siya dyan. Ito yung option niya for RGB. This one, if you can see it. Yan. Pag pinindot nyo, mag-iiba. Like that. Marami din siyang options. Not a lot. Tapos pag nilong press nyo, mag-off siya. And then, ito yung fan niya. Ito na number 3 ngayon. Hindi nyo lang kita. Pero, ito, hanggang 6 ang pwede niyang fan. So, the higher, syempre, mas malamig. So, ayun, lagi ko siyang sini-6. And ganyan siya. 6 fan siya. So, yeah. I think it's good quality na for a cooling pad. So, yeah. And, by the way, guys, this only costs 928. Nung binili ko, 928 pesos. May mga nakita ko, like,
1,000 plus. Pero exact same. So, ayun. 928 lang siya nakuha. Guys, dito na ako naka-excite kasi nga, ito yung pinaka-reason nga kung bakit ako bumili ng mga like pang setup and ganon and stuff. So, I bought a mechanical keyboard. It's the BWKB1 and it's Blitzwolf. It's from Blitzwolf. Yan. So, yeah. Let's open it. Ganyan siya. Sa loob nito, nandito yung ano niya, charger. Ay! Dito yung charger niya. And yung pickup puller. Ayan. May ano na siyang pickup puller. I also got the brown switch. So, ayun. Brown switch yung nakuha ko. Bought this for 2,000 something eh. Basta, hindi siya lalampas ng 2,100. Ito yung pang-on nga. So, that. Diba? Ang astig. Marami siyang function. Ganyan. This also has its own software. So, you can download it in your laptop or PC. And pwede mo i-customize each key kung anong kulay mo gusto. Pwede mo silang i-ganon. I forgot kung saan ko nahanap yung software. Pero kung mahanap ko yung software, ilalagay ko sila sa description box para pag bumili kayo, ma-download nyo din. Kasi ang daming naghahanap and wala sa manual and sa mismong website ng Blitzwolf yung software na nito. Kaya, ayun, hahanapin ko siya, tapos lalagay ko siya sa description box. Kapag nahanap ko, pag di ko nahanap, sorry guys. So, great siya for gaming and it's 60%. Yeah. Okay, so guys, dahil naman parang tech haul na rin to, pakita ko na rin yung ibang tech-related. Ayun. So, bumili ako ng charger. Dalawa. Yung isa gamit ko ngayon. It's RGB din. Okay, hindi ko intended na bumili talaga ng RGB na charger. Pero, nagandahan ako sa ano niya, sa style ng charger niya. And it's mura. So, pakita ko sa inyo. So, yan. RGB siya, pero hindi ko talaga intended na RGB and it's black. And pag ganyan siya, yung charger niya, hindi siya yung standard na pag ganun. So, dun ako na-amaze. And it's also 2 meters long and 99 pesos lang. So, yeah, dun ako na-astig, kaya ako bumili. Pero, ayun, pero bonus na rin dahil meron siyang ilaw, diba? And I also bought this travel portable lagayan mo ng charger. Lagayan mo siya ng mga chargers mo, ng mga kung ano man. So, ganyan siya. Ganyan. Ito, syempre, nilagay. It's not like, I feel like hindi siya yung best. Pero pwede na rin. Ito, dito mo ilagay. Ito kasi hindi siya parang matigas. Like, maano siya eh. Soft. Ito naman, parang ano, ganun-ganun lang siya. Pero pwede na rin. It's 130 plus, 140 plus, ganun lang siya. So, okay na rin lagay ng mga chargers mo, cords, ganyan. Ito, last na talaga to. Sama ko na rin to sa haul because ito yung mouse ko ngayon. I think a lot of you knows this mouse. Pero ewan, it's the T-Wolf GQ13. Ayan siya. Matagal na tong mouse sa akin ever since I got my laptop. Syempre, kailangan ko ng mouse. So, bumili na rin ako ng mouse. This costs like 300 pesos, ganon. Hindi ko alam kung ito na yung pinakamura kasi nung mga panahon na yun, like, naghanap lang ako ng mouse. Eh. So, ayun. Ano siya? RGB din. Yeah, for gaming. And ganyan siya. Ayun. Ayun na guys, that's all for this haul. So, ayun, ayun yung mga binili ko for the past, siguro 2 weeks na yung nakakalipas nung nag-start akong bumili. And ngayon, nakompleto na silang lahat. And yeah, I hope you like this video and don't forget to give a thumbs up and subscribe to my channel for more videos. And I'll see you next time.